Ito yung na-order ito. Si Box. Again, I have to hold my hand, please. Come to the side. What is the button? I'm doing it because the problem is we go for cricket, no? So the every day I'm doing it. It's already infected. That is the problem. By this Fusogen or this Ito siya, hindi po siya taga-meditation. Ano, ito siya, meditation. Matagal na siya sa pagkita siya sa akin yung nagkatawa. Kaya, hindi ko siya anong kabagsaan kasi alam ko lang, yung lagi kong yan kasi sila, yung si Galcross kasi ko nagsasay, doon kasi sa front A. Tayo, dapat pa naman kapon na yung gamot na yung masa. Tapos doon man na pala ang daming halaan. Yung si Jen na sa kanila, yung pag wala ang amin yung bakasyon, yung mga sa alimasa. Tapos pa ang alimasa ng oo, isda. Kasi doon sa mga sila. Tapos sabihin mo siya, huwag ka nang kuha ng ng isda niya. Kupin, bakit yung isda niya? Sinaro, kupin ng pislit. Pislit, ginanyan lang daw na. Paksin na. Wala na din ako. Bawal na sila kasi init ka. Sabi ko, hapon na kuma. Limasa, pag unasa daw po ng halaan. Ang halaan, ginanyan, ganyan lang yan. Malaki ng mula sa'yo. Sabi ko, nasa ganit lang. Nag-video pa siya. Ganito lang pala. Halaan. Kulak din pala lang nilagay sa amin. Maliliit. Marami kasi din ang mga dati pa. Nakikita ko. Matagal siya ginagalan din. Siguro maliliit na yung nakailang doon. Doon basta sa kanila. Wala kasi namuha. Doon kayo doon. Sabi na yung ganyan lang niya. Ito ang halaan ng dinit. Sabi ko naman niya. Ang dami lang yung makuha niya. Lalaki na. Collagen na niya. Wala pa. Nandun sila sa New Zealand. Tapos pupunta pa ng Finland. Ano na kasi yung matagal na parang ano naman napatiwala na mga number ako sa'yo? Oo, may number ako. May contact naman ako. May contact naman ako kay ano yung kasama niya. Marina, hindi ako. Punta ka pa talaga, may dagat naman dyan. Sabi ko, hindi ko ba sila kasama? Nakita na niya yung kape. Hindi nga, kaya ko sila matagal pa yung hindi katiwala yung ang bata kasi kasi Took video? Took video? yung bunso kasi ano na yun, high school. But I will not get it, no? Do we get it? Kasi gabi na yun, kasi kalagalasing ako, sabi ko na, natin daw ko na ako na kundi, sabi ko, kaya ko na yung ano, doon lang sa pay-pay dumaan. Nagulat pa ako kasi nagbukas yung pintuan ako kasi pumasok yata na ano, maglalakad. Pala wala, hindi ko pala nalakad. Kalimutan ko po lang. Buti na sa likod lang yun. Kasi
Iyahe ko din na. Iyahe ko din nga. Iyahe ko sa mga kaya dito hapon-hapon sa gasaya. Walang ka naman sa akin namin. Pag nilagay ko na. Sabi ko ano sa tingin ni Rosie. Kasi paano ba turuan ko paano siya? Kung ipong nilagay naman sa akin tingin. Sabi niya, hindi ko yung makulit. Ito na pinakaon niya. Kaya namin yung gusto niya magkukuha. Doon lang siya sa malaki. Kasi do more here. Sabi niya, Hindi pa naman marunong. hindi ko din lang tayo sa ano, mababa. Sige ko ba yung ibang breed. Yung ating mga OFW sa Taiwan, yung ating trade relations sa China, Ricardo, kaya din naman tayo Dito tinatanong po si Jen. Sabi ko, Jen, tingnan mo nga yung bahay doon sa ano ko kasi pangatlo lang yung tingnan mo kung nandiyan na ba yung orange na sasakyan na kasi nasa loob yun. Sabi mo, wala man. Kung yung puti lang at saka yung itim. Yung puti kasi sa Pilipinas na yun. parang siguro, dahil Sino yung iwanan mo sa susunod? Sabi ko, ginawa ng training center. Bago ko lumayo sa hindi ka training center. Kaya pala hindi renovation, rent lang sila. Kaya anytime pa lang pagiging siya. Hindi katulad sa ilan na yun na rent naman na yung sa Rosie. 4 years na lang daw sa dyan. Kasi magkakaroon ng domestic years, kaso nga lang yung time na yun nandiyan pala ako. Someday, hindi pa pala ng 12 years. So, sorry sa siya. Hindi mo lang sila i-cancel ka. Removing. Yeah. Eh, ano, wala ka tayo maliit. Dito? Hindi natin. Yun nga, ano sabi mo kayo, Meron pang iba. Kung ano lang, araw na yeah, 1 hour more. Pag sanay ka na yan, parang wala na dyan. Masakit pa rin. Ako nga, talo pero masakit pa rin. Lahat na lang, lahat na lang sa mo. Yun nga dito, dito. Sa kanya. Ay, pinasa nga sa akin na ano. Pinasa sa akin na dito, yung ginawa niya.
Tapos Bayan na naman siya dito. Dito sa may pikpik. Sabi ko yung kita na sa Siguro naka-isbol ka dyan. Naadik na po rin lahat Na. Yan ko na. Nadagaro ka niya ka. Alam naman na okay mo. Tipo tatubo ko. Nadagaro ka niya ko na. Never. Yung ano ko, pinsan ko nagtato kapag una niyang tato dito sa dito. Tapos dito. Tapos ngayon, nagpatato na naman siya dito. Eh, pero dito na. Yung likot na naman. Hindi ko sa Mamaya yun sa ano na niya. Hindi nga nakaka-addict ka ako. Ang ka-addict niya. Sabi ko siya lang. Naka-apat na ako. Ay Hindi ko nakatatlo ito na. uminom. Sabi niya, hindi. Nakakain ka daw. Grabe. Pupunta na siya dito, pupunta na siya sa Pula. Ngayon pala, hindi na lang yung takot. Diba dati, bawal pag pupunta ka sa takot. Sabi nga nila, hindi ka galing ng Dubai pag hindi ka nagpatato. Yung kaibigan ko umuwi nung nakarang araw. Dito rin siya si Claudine. Gabi yun. Bukas lang. 2 months. 2 months bakasyon lang. Kaya naman sa Cyprus kasi wala sa Cyprus. Dito sa Pinsan. Ang dami ng tigil ni Librina. Mas matagal Awang na kanu yun di sa'yo, ayon mas na parang katakarano. ano, no? Ano idin to dapat ang kilan tigda sudah saan. Ito lang naman na district nga ko kwarta ng agawi nata. Ate, awan kwarta. Anong pulot ang tikot magpalaon yun? Awan ate. Kunana. Ano wala ate, buklo na kwarta ito yung wala lang. Ako ate, pabulutan na mo dun ah. Kakala ang basi naman kape nga ang kungatay ko ako na rumualak pa ko na. Kasi matagal na tayo nagwala. Ada pa rin na among na last minute. Ngun iba nagkugat ay sa ngalan na. Jadi magasol. Tapos nagtaksi ka no di airport 2,200 hanggang terminal Pasay. Minimum. Isang araw ko nangala ako man taxi di unod ti airport aw pay ribo ko na ni Antina. Di unod nangala ko nate kurana ka nun di ba mate. 2,200 ka no ta pinanan ka na lang ti terminal ka nagsigit Pasay. Ang ganda dito. Ate, ako mo magulaman ito eh. At ang nalila pa yung magkaranturang kamo ng kakawawid niya ko na. Pagulad na nila gabi, sumilay ko na sa kasipagsangan ko na. Patient. Almost. Ang ganda oh. Nice. You should treat me. Sure. Pwede lang. Is the pain? Is it okay? Baka magtatuloy ko. Video. Don't take a video at the beginning. Umuwi na siya. Ang ibig sabihin, hanap lang siya ng Ay, binigay lang siya ng dalawa ka na. nagbigay lang siya. Kasali siya sa inyo. Ako nung nagbigay na ako kasi pumunta siya doon yung Joy, yung sabi niya, pinakuha ko sa akin.
Kaya tinatuloy si Buwan September, lahat kayo coffee, salamat, parang nakaka-andar na ng balon na sila installment para sa ganun. Hirap ng ganun. Ito po yung dito. Yung gitna.
Rahing superpower. Tissue. Yung, oo, patay na siya. One more. Tapos pag sabi lang siya na mag-chat siya, hindi ko kasi pag naging siya kaya kami siya napapadala sa
And then I thought you already. Next time here again. Saan kayo nabili ng mga mga ilan na bili-bili na Tabangan naman na siya. Saan pa naman hindi na ko ako na hindi ko check na. Tabangan naman na ito. Kasi ito niya mga anak rin ha. Hindi ko lagi kasi ito sa English. Dahil kasi may anak ka rin nila. Ano na sa size. makisayo na. Kaya lang din ang dami ko na sa. Uy, mga dress ko yung nabili sa mura kinakain ko. Nagbawas mga pinagdamit. Ano naman 17 pa, hindi pa. Uy, yung mga kapulpa. Bawas na nga ako. Buwa ko. Buwa ko. Buwa ko yung mga shirt. Kasi paglaba ko nawa ng magpas. Tapos yung mga design sa ano, nag-upa-upa. Hindi, nagpangit yung nabili ko sa hindi. Nahalik din ako ng ganyan. Naka 3,000 pa ako. Pero nang stop ko na kasi hindi ko naman nasusupla ka. Kaya, anakin din, may mga anak ako, mga babae. Wala naman ako anak. Yung pangkamangkin ko, mga juicy naman sila. Ayaw naman nilang mag-dress. Di ba na? Ako sila 15 years. anak. 15 years. Ako kasi Tatong Maria yung mga anak ko.
Nakang Maria, ang anak ko, kaako pa kayo, may mga anak ako. Yung dalawa ko lang pamangkin, nag-aaral ko yun lang. Eh, ayaw naman nila yung mga dress. Ang gusto nila yung pangkat, hindi ako mahilig sa ka. Mahilig lang ako, pero yung ano, dapat may Mga anak shirt. ko kasi hindi mag-shirt, yung mga Oo, ganun na kasi rin. mga nilang yung abo na yung bunso ko, sa paglusog mo yun, kaya pinapitik ang shirt yun. Hindi ka? Tunggoy pa ako. Dami ko kami papasya, ano, kasi tapos na nag-stop po, nag-stop na ako. Hindi na siya nag-online live na siya, hindi na. Kasi wala na yung mga big na. Kapag 3,000 ako doon, marami, hindi ko naman isuot lahat. Tapos pinamigay ko rin sa mga, ano, kaibigan ko dito na mas pa, ano, Bisaya Ako okay naman sa akin kasi yung mga anak ko babae. Kaya ako nagdala ko doon. Ito yung mga pamangkin ko, binibigyan ko din. Kaya pamangkin ko, ano, tulog na sila. Nakalapit na yung tago ko. Yung mga chocolate ko, hindi naman nilusaw eh. Hindi nilusaw yung mga chocolate ko. subukan nyo na magpapalgo ng, ano, ng painting. Na? Painting. Yung printing na ano. Yung ano. Oo. Kasi nga yung kaibigan ko, sinalo ko yung ano niya, yung akala namin bilhin yung ano, yung kapitbahay namin. Kasi nga, ilan din na sa bahay niya. Tapos, nung ano daw, nung ipapakargo na sana, mahal daw. Eh, sinauli. Iba din, kaya ngayon, tapos siya pa ang masama yung yung nagbenta. Bakit ilang gabi pa sa loob ng kwarto niya yung painting kung ayaw niya? Dapat kung pagpingin niya, kung ayaw niya, sa ulit na agad. Para hindi na pangyari sa amo, kasi yung amo nagbibenta na kasi umalis na yung amo. Kaya yun, ate, ano ba gawin ko na yun? Bisaya yun. Hindi mag-ano na yun. Mas wala ko na. Hindi kinuha ko. Kinuha ko. Tapos pinakago mo. Ipakalko ko sa 300 pa na, 600 pa naman yun. Ipapa-cargo. Pinascargo. Mabilis Sa ano ko, sa LBC, Makati ako. Makati ako dati. Pinascargo ako noong 19. Ako naman Makati. Matagal na ako sa Makati. Madali lang yun. Yan sa mga 40 days lang. nandun na yun. Tapos, niremind ko yung ano ko. Sabi ko, Wow, 2 months nice. na. Nagtawag ko ng 26. Tapos yung pala nandoon na. Si mama hindi na lang yung sabi na. Tapos nag-post na. Chat na yung ano ko. Yung pamangkin ko. Nandito na daw yung cargo. Nag-happy-happy na lang sila ko. Ano? Happy-happy niyo? Sabi ko, bago na makarating. Ano muna. Picture. Tapos pinagbubuksan na kaya. Hindi ko ano nangyari sa chocolate. Alusaw ko. Hindi naman daw. Nasa bulilit ko yun nilagay, yung mga ang daming chocolate. Pumunta ko yun sa bulilit ko ito, tablero, tinalo sa isa siya, muna ko na mga doon. Mga chocolate, mga pieces pa. Saan pa siya mo? Wala doon na. Kung nambili ka. Doon ako. Tapos hindi mo nagkasya sa bulilit ang mga chocolate, pinakakaltas mo na doon sa jumbo na carton. The video. That's healing cream. Yeah. Ready to apply and ready to buy. You want this one which we selling $10? Okay. How many days we can apply? Twice a day. Just apply a little bit. Do we need to cover up with that cover or something? No? So showing like No need to cover anything. No, normally it is showing in the No. YouTube No. videos I have seen.
when you, after you take shower, then you put again the plant. Yeah, but Green. we don't have anything to die. One you need or two? You can also use this one in your. Healing cream I have, but this one I never used, so that's why I just thought about of it. So how many days I need to apply? Until it heals. At will heal. So 2 is okay. If you will not feel the pain, then you can. Ito, Ano yan, yung sa flower? Cloud. Flower. ito. Ay, yung heart dito, yung heart. Ito na, oo. Sunod sa ano naman. Dito na, yung susunod dito sa my legs ko. Dito ang ganda dito. Ayaw ko na, hindi makakita. Gusto ko yung Kasi makakita. yung ano, Hindi kaya tayo ba? yung friend ko kasi ang sexy yun, ang tangkad. Pwede sa akin. Yung kapatid ko Kaya kanya, hindi hindi matangkad siya yung kapatid ko. Ah, Siya could you send me? Ang ganda ng ano niya dito. Hindi, ay, You send already? Pag nag-short siya, grabe. Tapos pag ano siya, kasi heart dito. Okay, sexy pa. Oh my god. Mamaya pa yan maramdaman. Katulad ng magsugat ka, di ba? Di mo maramdaman pag may cream yan. Hindi lang yan. Pag maanohan na yan ang cream, mamaya, ay bukas maano pa rin. Pero after 1 day, wala na. So, after 1 day, Ay, mas masakit si kasi medyo maramdaman eh. Kasi may anesthesia. Dahil naramdaman ko na pag umubo, grabe sakit talaga po natin. Pag umubo ka, grabe sakit. Pero nung pagkatapos kumahanap ay nagbuhat-buhat Si ako. S? Hala, oo, si S kasi ako tatong si S. Tapos legit na ako. Tapos nung naramdaman ko, sinabuhat-buhat ako, wala, namaga yung ano ko. Ang ginawa ng doktora, ganyan-ganyan kasi nilabas yung nana. Grabe, ang sakit. Sabi ko, grabe. Ihit talaga kung ginanyan niya yung mga nana. buhay pa pala yan. Oo, buhay pa. Ngayon na kumikirot pa yung... Pag malamig, ano kumikirot. ang kirot ng ano. Ganyan na pag Ginanyan ni doktora kasi pinalabas yung nana kasi namaga na kasi kay kung hindi daw yung ipalabas. Operahan na naman ako ulit. Tatayin na naman. Buhat kasi ako na, alam mo, labinat kaya ako nung napakato ko, ano, labinat talaga ako. Kasi ako lang kasi wala naman Manila, kaya ako wala akong inaniwan ng mga kamag-anak. Ako lang. Ginanyan ni doktora, pinalabas mo natin, grabe, sakit parang halos mamatay ako. Hindi niya kasi, bakit ka kasi magbubuhat? Hindi ko ako lang kasi, kasi ako Manila, sa Manila, ang sa Surigao. Sa ako lang, hindi ng asawa ko kasi nagtrabaho. Grabe mo lang sa dati. Ako lang ako. Pag nasa hospital ka ba, mag-ano ka yung magulang mo. Pag nandun mo pala pinili mo, ito naman ako, may ka. Ito yung sayan na yun sa pala. Ako kasi may isi-special training ko. Hindi kaya ako. Grabe. Wala. Pinhealth lang. Ang gastos ko lang doon kasi sa pamilya mga ano nila, gamot. Yung mga bilhin mo lang kasi knowledge sa'yo yan. Wala ang bilhin. Basta yun lang ano, part sa pagtatani. Yun ang bilhin. Pero ano nga, medical nga ako, di ba? Nagpapay na ako ng pag hindi, kasi 4 days naman yung malabas din sa ano, yung maawa kayo ko dun sa pagkakita kasi parang minsan yung mga ano doon, parang pala yung mga vaccine na hindi ba kasi hindi pa medical pregnant health ko doon sa isang bed, apat, di ba? Ako hindi ako makarami kasi sa akin may sarili akong partner na nagtrabaho. Kaya pag pumunta sila, dumanaw sila, hindi, ano lang yan, ano talaga sa private medical na parang inano tayo yung assist yun yung tita kasi pag namalaw sila sa yung tita ko sa nila tsaka manak sa ano kasi sa mo wala yung pinta kaya pinakawala ano yung ito side contact ito
na ako nakatira sa kanila. Tapos siya na rin nag-desisyon na palagi ko, ayoko nga ako ilagay ko ng pula kasi sabi niya, tatlo pa anak mo lang ako pang malaki. Sabi niya, nung pagsabi daw niya, oo. Hindi, kasi ano na ako kasi tatlo, uncle health kasi tatlo lang. Uncle health kasi tatlo lang. Hindi naman yan. Hindi naman siya pinag. May Uncle ayaw health, ng ang ano kasi sa amin tatlo lang. Kaya nag-desisyon na si Tita, sabi niya, ano, ilalagay palagi na kita. Kaya, hindi pa nga ako, like hindi this. pa nga ako inano yung, ano yung time na yun. Kasi, panay siya Well, it na looks sabi like ko, a- ano, palagi ka a na big ba? turn. Sa akin kasi hindi na ako makaano kasi ano nga ako eh. Kasi sabi mo ng tita, oh, palagi. Kaya pumemba talaga yan. Kasi, ang nanganak na naman yan, 10 taon. Sabi pa yung nagano doon. Straight only, right? Ikaw na naman. Parang taon It's lang look like pinanganak curd ko because yata. that skin. Hindi naman siya, But ganun okay, talaga siya. yeah. Parang hindi na siya nanaga. Hindi, mawala man yan. Mawala Ano yan. lang, because you're moving and moving, that's why. Oh Yeah. no! Yes. That's fine. It's Sa akin paining dito. like anything. Yung maganda. Yung pinipis. Ang ganda siya. It's good. It's Ito nice. sa I like it. Salamat. Oo, salamat. Dito, no? Bukit sa yung ano. Dito. No? Ang matama na ugat. Saan banda? Dito? Dito. Sa mga anak ko. Ross and And Judy? Rochelle is the one name. That's what I told you, because you look strong than that, that's your plate and ass, I told you. Okay, mo? Hindi. Ano lang. Parang walang ano. Eh, ano lang siya. Yung simple lang. Wala ka ba? Parang ano. But this part, no, it is very painful. This part. Parang isiyan lang. no? Hindi ba pwede isiyan? If you come to the lower side, it is very painful. Sige, yan na. Gusto ko yan. If you will relax now, because I told you, if you're No, I really don't. strong, no, I saw you do it again. That's initially. After that, it was okay. I told you just relax your hand. That is nothing to it. What about you? You're really strong. I feel very good. Sabi ng mga anak, sumama talaga. Pagpatuto talaga. Pag Kung kailan tumanda sa pagpatalo. Wala namang sa edad yun eh. Kaya nga. Bakit halata? Ikaw ka talaga, mama. Eh, nung ano eh, wala Ganun din yung anak edad ko. lang ang ano, tumatanda. Yung anak Sabay ko, ganun. pangalan, tapos yung pangalawa, mas lalo. Hindi niya. Yung bunso ko, ano talaga yun, yung pagkatumboy. Pero nagaya siya ng kumulit, ano yan dito, parang fraternity na yan. Oo, uso-uso pa na yun dito yung mga ano ganito yung mga fraternity, uso-uso pa din yung mga ano dito. Parang may pasok. Ano yan, bumit na pasok. Hindi lumatas Hindi ka mo na. mo. Yung mga pinsan ko sa mga kapatid ko na babae, sabi nila fake ito. Nagpatato rin sila. Sabi ko, hindi fake, hindi tattoo yan. Oh, hawakan ninyo. Parang nagpanulang tato yan. Hindi. Nunal. Tunal. Eh, lahat, pati mga pinsan ko, lahat ng mga pinsan ko na Sa akin, mga ito, dalaga nunal to. roon. Tinatanggal ko eh. Kasi may ano nunal. Sino ka tato? Di ba, Be? Kung Dito pala yung sagana kasi. doon, sabihin na saan tayo mall ko. Kasi kumuha ako ng sahod. Saan yung mall mo? Oh, Ah, yung ano mo. nunal ko. Yung nunal. Nunal ko yun. Yung kinakasal. Oo. Hindi mo pala alam. Nunal ko yun. Ano ka ba? Mga ano, kasama. Hindi, nunal ko yun. Ayan, oh. Nunal yan. Pinaalis mo yung nunal? Paano alisin? Pinalaser. yes. Kasi may ano ako dito allergy sa mga chicken na yan, oh. Mga manok. Yan, dumami na naman dito sa ano. Uy, si Mildred talaga tagtag mo ganito. Ano nga sa'yo, pareho yan sa akin dito. Usa kang manok to, animal yung manok to. Hindi nervous ako. Ito, Parang first time. Parang first time. huwag kang nervous. Ito, manal lang to. Bawal bakit kasi iba ang sakit eh. Iba ang sakit.
nakita niya sa IT ko, na-remerits niya yung anak ko. Ang ganda ko. Tapos di may sabay ka. Wow, ang ganda yan diya. Kasi mas nag-off eh. Pag ano naman, paglabas na naman yun. O, tingnan mo nga, nunal nga yan, oh. Nunal din yan. O, tingnan mo. Hindi, sinambay ko na sa, ano, iba. Dapat may tatong session na ako. Hindi na ako bumalik kay diploma. Maganda. May tatong session. Ako dami lang tumutubo dito na. You want another hat? Or another one? Ah. Kasi itong nunal na to, hindi naman lumalaki din. Para lang siyang ano, hindi It's a man. bit big. Dami Bigger, naman right? kapag bit ko. A little bit small one. It would be nice, cute. She wants this big. Dami naman. This is not big. Yes. Malapit na akong mag-graduate na magpatato. Pero wala dito pa. Ilang taon ka na? Sa tingin niyo. Ayaw mo nang patato. Hindi magpapatato pa ako. Ilang taon ka na nga? Malapit na akong mag-graduate na magpatato. Bakit ka lang magpatulong sa mulapin mo? Ay, ayaw ko. Kaya ako nagpapatato sa makikita, pero sa mga ano hindi, kaya nga patato eh. Di ba pagtato dapat din makikita? Hindi, kasi yung friend ko kasi mahilig din yung mag-shirt na. Ako rin mahilig din. Ako pati sa Tapos bahay. pantalon yung kita din yung. Ganon din Louis din, pati mga pantalon Kaya ko bakit Louis. sayang si matangkad siya. Ang sexy. Pero pinag-isipan ko pa dito ko, dito bandal. Yung ano. Nakabilang ako na gito eh. Kasi itong mga tubig, hindi naman sila malaki. Ganun lang talaga siya. Diba? Parang akala mo yung sa India, yung gano'n. Kung pula ka yan, di. Ano, hindi naman malaki yung ano ko. Mapilan po kasi dahil sa basic. May si PG pala ngayon. It's a little big one, no? Pinili na daw siya ng amo niya. Big one. Pinsan din niya. Tapos PG. Wait, I'll show you actually. Iyak nga daw siya nung The small iliwan one natin would be doon. very nice. This also. Yung, tagal ko pa yan nakasakay kasi wala daw siyang taxi doon sa na grocery. May, ano pa daw siya, naglakad siya ng malayo. Wala daw yung taxi doon, hindi daw pwede siyang sumakay doon ng taxi. No. You should tell me. Ay, saan mo yung taxi? Okay, You okay. should tell me that don't go there. It is not nice. Di ba I ginagawa The way you should tell. Nagpa... What you told us, you don't know this is I there. show you this one. Eh, 1 inch lang, di ba yung tayo? This one, 3 tattoos. I went to 3 tattoos here in San Francisco. Nasaan yung book? No, you said you went to Inca. That's what you said. Yeah, otherwise who will go That's there? why I am going than this one. You should tell no. Kaya may Don't go pera there. ko. It is not nice. No, because you said, I don't know the 250 Australian. That's why I show you the... Paano naman yung palitan ng Australian? You said all these things are being there. That's what I thought. Dinagdagan You naman should tell, okay, don't go there. It's not nice. I will take you to something. Yun ko na sa Pinas. That's the way you should tell. Show me the ink, show me the ink, show me the ink, then you show me the knife. It's not about that. It's all about quality. That's what I told you. That's why I showed you this one last night, right? Hmm. And then you check in our conversation. Check. Check! Check. Well, maybe you delete your the conversation. Oh, you put status also? I know. What you doing? Inom kami yun din sa labas.
kayo ng dalawang araw. Isang libo kami. Parang first time. Yung iba daw, minum pa ng vegetables. Akala ko minum nga siya kaya bumaba. Hindi pala. Parang sarap inuman ng result para hindi pa magkakabigyan. Hindi ako ano ng Red Bull. Ano ko sa Heineken. No feelings in your face. Kilala mo ko, Bek? Ano yung spicy hotdog? Yung, ano ba yun? Yung Bisaya ba yun? Yung sa TikTok? Ah, yun sa Paano TikTok. yun? Viral yun eh. Oo. Yung sa TikTok din. Yung may apam. Din. Hindi na ako nasa Facebook lang ako. Nakakatawa yung ano sabi niya, ano, yung, ano ba yun? Nanonood ako ng short sa Facebook. Tawa ko ng tawa. Mahina ang signal dun sa amin sa kahit hindi. Kaya mas mabuti pa dun sa doon. Pag gabi na, hindi na ako makaano doon. Ang hina ang signal. Ang dami siguro namin gumagamit. Kaya ganun. Walang wifi sa gabi. Ako mahina lang yung signal namin pag ano, pag ibukas lahat yung mata. Ang daming mata kayo sa bahay. Hindi makakala. Ganyan naman talaga mga Chinese. Eh. Pero nung linagyan nila sa ano, kasi nga mga ano yung amo ko tapos mag-ahit sila ng isang kalahi nila, 1 month lang. Pero yung ano, once a permanent yung trabaho, yung mag-ano doon, kaya tapos yun. Tapos din sila kaya linagyan nila ng ano, sabi ko. Nakita nila ako na pinicturan ko yun. Pumunta din sila talaga sa kwarto ko sa taas. Huwag kang mag-isip ng ano baka dito. Oo, inisip ko talaga. Wala kang tiwala sa akin. Hindi. Bakit sa kwarto niyo? Hindi. Akala ko kasi wala nang privacy kung bakit sa kwarto. Hindi naman nila binubuksan lagi yun. Pag ano lang. Tapos yun nga. Hindi kami, ano kung wala kami tiwala sa hindi dapat noon may pa nagpalagay. Explain nila. Walang problema sa kusina kasi ako kuha sila ng steam na maniho. Doon siya kwarto niya doon sa may ano na, Doon siya natutulog. doon siya matutulog pag ano. Chinese kasi kaya ano sa kanila. May daming tao.
Kaya nga. Kasi nga pag bagong panganak, di ba, dapat maasikaso nila yung ano, bagong panganak. Center of Nakakatuwa yun. At least ano naman yung ano, proud naman yung ano, di ba? Yung apam niya. Sana all may apam. Papa. You eat hotdog. You eat hotdog. Extender niya, ano ba yun? Sumanap din yun sa Facebook ako. Nado ngayon eh. Trending ngayon eh. Trending ngayon. Yeah. Trending talaga akin yun sa ano, tapos na ano pa. Nakaintindi naman. Oo, kasi yung isa, yung Pilipina naman, ano naman siya mag-English din kahit pa. Pero yung Pilipina, ang maintindihan niya lang siguro kasi islang, di ba, yung mga anak-apan. Sa huli. Tawag ko yan eh, tawag na. Tawa ako ng tawa din. Kahapon kasi mag-isa ako sa bahay. Ang ganda dito. Ano? Mission. Tapos na, babe. Hindi pa. Lapit na. Sana makalabas ako ngayon sa bago ko. Hindi ko siya. Hindi na sa atin na pero sana makalabas na sa bago ko. Nasa Libanon ka sa sama na ako. Diba? Pero yung sabi mo walang binalik ko. Hindi sa pag-break doon ng pag-break. Ay, nabuso ko sa amin. Dalawa na yung nalagaan niya. Dahil nanganak yung ano niya. Tapos panay paalis. Ang
anong oras na siya natutulog. Pero masarap niya yung amo niya na tinirang din naman. Pinipilitan siya, kung ano gusto niya. Tapos yung ano niya, yung retainer na English. Amo niya so, kung okay na yung free, huwag ka lang bubalik. Ang hirap bubalik. Minawas na yung amo sa pagpapaano. May iyok pa. Nakalik na talaga. Kasi maamo pa siya siya. Maamo pa rin daw. Kasi gusto na ng puro pa naman lalaki. Isa daw pa nga, nagbubugbog. Ngayon, may plano na sa pangkat. Hindi naman siya balik ng pangkat. Hindi, dolo na magpali na siya. Hindi nga, nagsiyaw ko na nga ako ng bakit na lalaki. Kasi bata daw yun. Yun na lang. Yung bata, suso. 3 years old kaya sa yung panganay. Sabi niya, hindi naman ito hindi. Maldito man daw yung panganay. Puro lalaki. Kasi yung pangalawang lalaki na naman. Blood right? Yung panganay, straight. Straight. Kasi sabi, kaya kasi ganun daw talaga yan. Eh siya, pinupunan na yung ganun. Tapos eh, inaanuhan, matagal na yung siguro na gusto niya. Relax yan. Balik sa silindir pala yung bilahin sa kanya. Sabi niya, bakit kung yung gender ko niya, marami yung mga ate, palit niya sa akin. Eh, si Christy daw ko niya talaga, nag-gender talaga niya ako. Hindi siya pinigil. Hindi ko kayang duman, hindi, at least yun, nandyan na kami, hindi na yung kaya nga lang ko siyang pinapay ng mga gano'n. Pag-buns na mag-buns na ulit sa bigyan, hindi na sama sa akin na baba. Pag-ano lang siya ng taxi, pag-buns siya sa taxi, para mag-buns ulit na lang siya. Ito-ito-ito lang, mga natin, kung malapit lang. Ay, mga pinis yung taxi niya. Bakit na, iniwan kasi siya po kahit matanggok ko siya. Iniwan ka rin siya. Ako nakita ka. Eh, amo mo, mag-isa ka yun. Amo, di ba? Pa rin. Oo. Taba siya. Ngayon, yun, grabe na niya kaniwang sexy na na. Kasi kahit sexy, sabi niya, di ka mo ngayon. Yung oras ng doon siya matulog. Isang daw, amo niya, maalis. Ang bata na malit. Sa kanyang iwan, 2 bata. Ang pangalan daw, kulit daw. Kaya, ano, minsan na ngayon, apat na yung malit. Pagdating ng pagkabukasan ng pagkabukasan, may pakamapulog sa mga dambilog sa gano'n. Dahil na ibigay mo sa kanya. Kung ano mo pa yun, ay patulog mo yung ibang ano, patulog kay Berna, wala nga patulog kayo ng oras na after-work ko siya, wala nang ano, wala nang pasalog mo siya, wala nang ay, ano, may ano siya yung bilog na, sila, papaligo ka ng bata. Ikaw, pag bilog na, hindi ka naman, hindi ka naman, hindi ka naman, oo, lalo daw kasi pabayaan niya ni Chris. Hindi man ganun siya ang ano ka dito gawin ito, wala daw. Katulad silver niya pagdating karabing pa o buong yung bata. Ibig niya yan ha. Dito grabe ko yung silver, grabe sa luwa. Pag stress na, dumating ko sa accommodation. Ngayon sabi niya, congrats pa, kabalik ka na sa bahay. Ate, ako na lang, kaya pinapayang ko siya doon. Huwag ka nang bumalik ko siya. Sayang na. Sabi niya, katulad ko doon. Kailangan, asin ko na pagpapakainin. Ikaw talaga, may ano pa yung amo mo. Eh, siya, hindi nagluluto ha. Nagluluto yung amo. Asa talaga, pinapakain sa pagbulo. Si Berna talaga wala. Alas 5 na, hindi na masabi na kumain ka na. Kaya minsan kami na, kakain mo na ako madam. Bigyan talaga ng Berna. Bilis, oh. Bilis nga. No? Wala pa. Bilis na. Madali lang yan. Small dose. Kasi na yung ako mo. Pero cellphone.
kalahati. Ako balik ako mag-shinway kasi ako sa Clarion Classic. Hindi mo siya ba? Hindi mo siya ang lalaki. Ano na yun, hindi. Wala yun. Kakaway na dito. Kasi na kasi din pumatay na ito. Mga baguhan sila ba? Kakaway mga baguhan. Kaya niya. Tumawid na tayo ng Dubai para makapunta ka doon, kami ang magagastos. Yung iba kasi may mga ano pa yan, nakabigat pa. Yung tinitermit na namin yung bisita. Pero yung iba tinitermit na pabalik-balik na kaya, kasi napabayaran mo yun, di ba? Ang gastos. Kaya meron na akong nakilala sa inyo. Ang kinalat ko na. Pumunta ka lang dito, tumawid para kami gumastos, para kamakkasawan. Di ba? Tama na lang yung kumagastos kasi hindi ko makapunta ko yung pagmastusan. Kaya yung mga bago, alam mo yung view pa nyo, ilang kasi pinagabi, ilang pa na nga 1 week, 1 week. Ang iba hindi umuwi din, sa 2 days, 3 days. May tumalon pa sa building na yun. First floor, kasi sinulo siya ng boyfriend niya. Hindi ko lang, nakila naman ang book. Oo, nag-build siya ng una. Ready siya bago dumating na ang condition. May 1 month siya. Ang ano kasi nila, ba't pinadiop pa? Dapat hindi na pinadiop. Ang pinadiop na naman ulit, 3 days na naman. Kasi gusto na rin na magpakansel. Lagay, wala pa hindi pa. Hindi pa kami, hindi pa kami gawa. Wala pa nag-sobrang. Malapit na din. Wala pa nag-sobrang. Wala pa kami isa. Wala. At para na kayo kabre. Update pa ko niya. Ingat. Yung pera ko pinunod, sa TikTok. Hindi pa yan ang ano sa mga hindi nga ako nagla-live yung live pa lang ako mas kaya diba? Kaya ko mas lang ang ano siya ako dito nakita niya siya kahit pag-linis lang Kasi yung mga gift sa kanya, pera ko mariyak. kaya meron sa kanya diretso na sa akin yun kasi sa ano na Atay pa sa bata sa bibili mo. diretso na yung video Pero kita niya ba rin sa bibili? diretso na yung video kaya tumatanggapin din nagtaka ko sa mabilis din na parang lagi siya na mabilis na ano yung sabi niya sa akin ako sakit sa papa siya maghanay sa nakawa niya Kanan. mahal siya hindi tayo siya nandito lang yung tao
Madi-madyata. Buwang mo lang po sa akin yung talang talata. Ako naman pala kasi inalaman ko lang ano ko yun. Ay, di ko anak yan. May mga ano ko. Ako na sila yung may kasalanan sa kasapan. Ikaw, ano ko sila? Nakalimutan ko pang gawin. Madali ko sa ito. Lapit na. Lapit na. Kabel tagi dilat-dat na. Padapilat na. Hindi dyan. Paamo? Narugit na ito. Tawa ko din kung na Ako nga rin, kagabi, alam meron na panood yan, nabiling nalaman sa ano. Tapos ginujuwit pa nila, ginagaya. Talagang ano, trending. Sa amin sana, tuloy sa mga baliw. Bakit sa Israel, hindi sa atin? Ito naman ng Israel. Ano ito naman ang pagkakapilitin natin. Ibig sabihin, yun ang Hindi, umari ka. Baka sila tuwan ba? Sunday. Sa akong lokal eh. Dito kasi kami. Ang lokal mo. talaga, Israel pa naman. Ako ba sa Holy Land? Papapasok ko ang sila. Ang ganda daw doon, di ba? Yun ang Israel, di ba? Paano ang ano doon? Magkano? Ilang gusto doon? Magkano? Ikaw lang mag-isa? Na ako sabihin mo. Kasi kayo meron Ako na kung lola nga niya ako pinamita sa kanila. Harap niya pinagigit. Oh, may nasa Israel.
ko natin yung pangalawa kasi kayo bakasyon. Sabi ko makulit na kayo Friday, Friday. Hindi ko yan. 2 weeks na. kay Wina, kay Wina, bakasyon. Vacation. Balak pa naman yung time na naliligo pa niya. Balak na kami kasi birthday niya. Ilang ito yung lang yung mga sa kaulan niya. Dito nga ba siya? Payat sa dati? Payat sa dati? Ano ba siya? Dalawa nga na ako. Wala ka kung kayo sa dati. Oo, hindi. Yung nasa Abu Dhabi siya. Pero mas mapabasa kung dumating. Kasi kami lang yung nagsasabayan yung bakit kami. Kasi siya nag-stop lang doon ng kakao. Kayo sa dati. Payat sa dati? Ano ba siya? Ako kasi Sagot siya. si Imelda, wala na, terminate na yan. Ito ba si Melda? Oo, si Imelda yan, no, terminate. Magkasama kami yan doon sa room ng sabay-sabay kami yung time na yun. Tapos nasa GC siya, sabi ano pa niya ako, tinawagan kasi siya ng swat. Oo, napasaway na siya ng time na yun. Dapat si Saira, hindi yung terminate. Sinabihan niya sa GC, ganito siya, ganito ang mga ano doon, ganito yung amo, ganyan. Tinawagan siya sa swat. Tapos ako, pinagbintangan niya ako magsumbong sa bakit ako magsumbong na ako, ano naman pakit ko. Wala naman akong alam sa kanya. Buwan kasi siya kung ano yung sa GC, di ba yung Kalidad CC? Ang dami niyan sa doon, no? Kung ano niya, pinagsasabi niya, kaya si Shera, hindi tumuloy doon. Kaya na-terminate sa Shera. Sabi ko nga, Shera, subukan mo kasi bakit siya nagtagal doon ng 3 months, di ba? Ang dami niyang sinas. Tapos nung magkakwarto kami doon sa Wanuka, pinagbintangan ka na ako. Bullshit na black na siya. Bullshit ka pa magkakwarto mo. Eh ngayon, sinunari namin siya. Gusto, di ba, mahilig yung mga garilyo. Direct siya na yun. Tapos, binaklo niya nung may sa terminate na yung sinunod. Ano ba nga niya, ano lang. Ano ka na yung sinilda na yun. Dahil kung pinagbintangan niya na akong ako nagtulong sa siya. Alam mo ano ko doon, connection doon, tapos ako nagtulong ako na sa lahat. Siya alam niya, ganun lang sa akin, kasi sinabihan ko, oy, magkakamaya sa student city, mamaya may makakita din, makamaya, may nandun dyan na ano, mag-stop diba? Hindi niya akalain, pinawakan siya ng swap, nagsawa-sawa ka, sorry mami, pero bakit
pero ba't meron siya na ganyan ako, may tiger talaga dito. Ano ba yung makukuha niya? Bakit laki ba ang sakit niya? Yak, kung ano, sino yung pinagtamaan mo? Ako ba? Hindi pala. Hindi niya, pinagkangka, ano natin dito, ako lang yun na yun. Pinagyan mo yun. Ganyan ko siya. Ganyan kami din sa kwarto niya. Dati mo sa may alam niya, may tiger talaga dito, ganyan naman siya. So, kung cover ko niya, alam ko na niya, kaya mag-ikot ko niya sa sagutin ko ba niya. Ako sin, nagsumunod doon. Ako, atawa ako sa doon. Bakit ko? Sabi naman doon, bakit ko sa message mo. Ako daw magsusun, lalo na kung tuloy-tuloy sa buwan. Ngayon, yun, nagkaamo siya, yung ano, Pilipina, hindi rin siya pagtagal doon. Teresa lang siya. Yan eh. Sa hindi makalagay mo. Bombang tip. Dito pagpapadahan kami na.
tayo dito. Ito kasi hindi na tatanggusto. Ito. Nakakapagpapagbumibo yung nakakain ka lang malaki yung pag nakakabit. Alam mo, tapos ako sa ito na galing dito. Ang lamig ko naging sa daan. Yung kundi, hindi ko may akit yan. Kung may akit ganyan na eh. Saka hindi mo na-adjust yung pinag-pagbulim kasi akit na yung pilitan pilihan na ibang lahi. Ginawa niya, ginawa niya ng talagang ano ba, na hindi box, dapat hindi lang pinitin mo. Naman sa akin, dalawang natin siya may pag-tuloy-tuloy. Ipo ko kasi ganda sa akin ang question. Panay, dito mo ko kung paano sa akin inain. Yung sa akin, Tissue. Sabi lang, mag-enjoy yung ano mo. Naglaral na sila ng assistant. Tapos na siya namin sa Mobile. Ngayon, nag-enroll na nila ng assistant. Kaya pinamod niya yun. Salamat. Ang papatwa ko makakita. Ang sakit eh. Yan yung pag-wait natin. Wala na kayo yung sabi sa'yo nasa karama sila. Birthday kasi ni ano, oo, sa karama. Ano may birthday, tinanong siya. Sabi nga, halika na dito, kanina pag nabitin. Buti na, tinawagan ito. Yung birthday si Lebron sila. Karama sila eh. Dati din yung birthday si Geta sila din siya sa karama. Nakalat yung birthday si Lebron. Dito yata si Rosty, Daniel Betty. Ayun pala sabi ni Dito sa karama tayo pumunta. Kala ko satwa. Sabi ko, habol niyo ako pag satwa. O dito kami karama. Karama? Ano pa doon? Oo, hindi na ako pumunta. Hindi na ako. Hinilak ko yung mic eh. Alam kasi alam ko yung number. Yung pinakita ko sa mga yung pinakita ko sa Pinablock mo naman mo. Block ko nga siya. Alam niyo yung yung number ko. Eh, mablock mo rin doon sa mundo. Sa number. Hindi ka punta ka doon sa Hindi pa nga kasi nagpalit na naman siya ng bago.
Pa-haircut o magpa-haircut? Di ba pa-haircut o ma? Hindi mo kulayan. Haircut ba? Pa-haircut. Ganyan tayo, Janelle. Janelle. Asan na si Michael? Pa-haircut sa'yo mo. Okay. Daily, di mo na gusto gusto. Busy na yung life. Wow, gwapo tayo haircut. Gwapo lang ang haircut na ulit daw. Gwapo lagi yung haircut daw. Hindi kita na. Jagas. Bakit kayo yung Wala niya. haircut daw? Hindi sa inyo. Kaya ba? Nanggap ka. Nice shot. Sanay ka talaga. Ano mo sanay na sanay? O sakit din kaya? Hindi siguro mo magpasalubot mahal. Magpasalong si Lula ni mo. Parang wala lang. Sakit. Oo nga. Sakit. Hindi kaya. Bilhin ako ng liwan. Kaya ako nakulong na si Dolor. Kaya ako nakulong na si Dolor. Kaya ako nakulong na si Tita Dolor niya mo kaya itong si Ligaw. Tumaan ka na siya ito kaya magkakulong. After 1 day, no more. Ano yung design? O, nasend ko na yun. Magkano yung rose? Sinend mo sa WhatsApp ka? Oo, WhatsApp mo. Nagtanong siya kung magkano yung rose. Kasi nagbago yung design na gusto niya. Anong oras? Nasend ko na yan. Nagpatato. Kamusta ko na. okay? Kita ka sa kontato, Dex. Dex. Kita ka sa kontato. Mga sa Dex. Ano? May sakya akong tato, Dex. Ito? O, yan. Saan niya lang? Saan naglalagay? Dito. Lakas ng loob. Maliit lang. O, ano? Malit lang. Mga ba yan? Ah, Mga ba yan? mahaba ba yan? Ano? Baliktad kasi. Babaliktad siya pag dito. So, Dito dito Dito. ka. Gugupitin ko na lang yan. Tapos dito ko doon. Oo. Pwede matanggalin yung pinakadulo ng Pinakadulo. self. Dito ko na lang siya dito. Para dito. Wala kita sa tato, Dex. Kaya lang kaya Dex sa wala. Where's my cream? Dito. I took my You took your cream. Yung subot? Tapos? Yeah. Wala Isa wala lang? ito. Hindi, meron pa dito infinity. Nasa mo na ba? Na-send ko na rin yung infinity. Rose ring yun, rose ring. Hindi. Ayun lang, infinity. Oo, pero rose ring ang pangalan ng infinity. Pangalan ng anak ko sa mga. Oo. Ato ba kung Friday nag-day off eh? Ipalayas ko sa mga amo. Palagis. Bakasyon ako niya. Okay, uli. Nako sa mga amiga. Let's go. Okay bro, thank you. Thank you. Hindi ko kadyanan. Thank you. Thank you sa ulitin. You just send me this contact number. Yeah, sure.
1 month they are going Philippines. Ano po? Bakasyon ka? Come back, right? Yeah, after 1 month. Tamang-tama, wala nang hindi naman ako mag-off. Bakasyon siya. Buti na lang nag-ano ako ng dalawa. Bakit ka Bakasyon matapos? pala siya. Isahan na. Bukas na yata alis ni Kuya. Eh, Sa- ingat kayo. Kung may kulay, magkano? Kukulayin natin ta. Yung roses. 250. Hoy. Sige, 200. Ay. Yun lang. Ah, 200. Dalawa man yung, kahit dalawa? Oo. May kulay eh. Pero yung isang infinity, Kahit sandaan na lang. Wala, iwayo ko. Ako napatato ko. Patato ko niya. Kasi na akong first time gamig ka. Patato. first time ko yun ha. First time. Yung kakuyog. Ang siya kabalo dali. Ipuyugan ako. Joanna din eh, pero sunod pa siya, mga tapos daw na assistant na. Patato siya. Hindi yan sakit eh. Ako hindi, parang pakit lang daw. Parang Ano ba? Gani pa mo? nga, parang hindi pa nga nag-umpisa eh. Patato pa rin siya, sabi niya, tatuan. Ang patato ko, pero hindi ko alam dyan. Buot na ba ka? Janice, Buot na. sama. Go. Sabi na gano'n kayo. Buot ka sa kung sa'yo gusto. John Aaron Tag. Phone 12 is charging. Wala mo na sa kuan ma, wala mo na si Bibi. Nangaral lang mo si mama. Ano yung sabi niya? Nangaral lang, wala na sa Biblia mo. Ay, bawal yung tato. Di ba, tato ako, ano may meaning. Oh, arts lagi arts. Okay. Pagpagupit og buhok og ma ha. Pagupit og buhok ma. Lumiya sa kaon Dexter ako mga tag Dexter be. Ha? Ara kong tato. Sakto yun. Ikadugay lang Saan ako. ba? Banda, kaliwa ka. Dito. Family, love and family. Love and family gani. Oh, infinity. Oh. Oh. Oo. Oo. Patingin ngayon sa'yo, hindi ko nakita. Tingin na. Ano yun? Ang ganda. No? Ang ganda siya. Anara ako. Ang ganda mo. Oh. Di. Oh, mother and son na tato. God, si Dexter ah. Si Dexter po ba? Mother and son to. Dahil ganit pangalan ni Dexter. Ako, ang sumpay na to. Ano yung pangalan ng Rose. Sa kuntihan to, dili to sa bukton. Sa kuntihan to. Dili. Mga baby mo to, mother and son. Mother and son. Rose? Mother and daughter. Daughter. Muna ako nag-daughter si Dexter. Tsaka, Ring. ah, R-I-M, no? R-I. In. Yeah, R-E-M yun. Oo, R-E. Stephanie. Veronica. Oh, R-E. Ganyan. ganyan lang. Yan. Yan lang. Unsa man yung patato? Kana, oh. Ito. Yung roses na. Pino mo. 300 yun. 100 eh. Kasi Oy, pero gamay may na. kulay Dili kasi kay ko. yung roses ko. Pero dili kay ko andaan. Hindi man wala. Wala na. Oo.
po. Oo. Oo ba? Surigao ni si Axos. Kaya Surigao. Surigao ako. Tara Surigao. Surigao del Norte. Surigao ganit no? Mindanao. Surigao. Surigao. Garit-garit doon yung ano. Bapak bukit ang mga. Si mama din, pinadalhan ko ng ano kasi ako nag-ano ng maintenance din. Tuwan-tuwa nga siya, surprise ko siya ng birthday niya, 75. Package din. So, Padala ako ng ano, sa anak ko. Ang anak ko lang na may itsyo na 5K. Mga ano. Tapos na yun. Pinala din sa padala ko ng padala ko. Dinagdagan ko lang yung sahod ko ng 1.6. Dinagdagan ko. bakit nila uy? Tuwa naman yung ano ko. Sa lahat ng kapag ng anak mo, ako lang talaga lang ano sa iyo, yung mga anak mo na talaga. Kahit segundo din. Sure oil. Sure oil. Kung sa maladan. Wala mo na ilabot sa kwenta. Wala na ilabot sa kwenta. Wala na. Kabalo to siya. Kabalo to siya. Kabalo to siya. Wala na ilabot tayo sa trabaho. Di na ako mo trabaho ang trabahante. Di na mo trabaho. Pwede di na mo trabaho. Pagupit ako ba? Dila eh. Tato lang ako. Oo. Kaya mas maganda yung finish ko dito o roses. Iwan, ikaw mo. Gusto ka kita kayo ang kuan mga totoo. Mas maganda ang rose dito sa kamay, no? Yung infinity na are. Oo. Mas maganda yun. Dito sa ano. Kasi baka masakit dito yan. Naisip niya marami. Parang malaki yan. Malaki yung rose. Parang gusto ko niya infinity Oo. sa dibdib nila. Oo. Ato pang bernis ko nila ka. Uy. Naro ko sa mga amiga na ko. Ako tsira to si Jinili. Sinigsa. Wala eh. Oo. Ato pang bernis. Pwede yan rose sa kamay na lang. Ikaw. O sa kamay na lang kami siya infinity sa dibdib ko. Boy, sa uy. Sa kamay na lang yung rose. Kalungbat ko. Pagpunta ko niya. Oh, sige, ikaw di ba lang? Sa may stop na, dire na lang. Bye. Sige na, pagsigamay na lang. Masing ka, so, God bless you na. Ingat mo din ha. Sweet dream, gifted, or... O kung meron niya kami mag-sweet dreams. Kamu di ang sweet dreams. Ilang taon na anak mo, Jen? Ilang taon na anak mo? Mag 15 si Dexter. 15. Isa lang anak mo? Bakit hindi mo nasundan mo? Uy, nadagma. Ayaw niya sa ako ay matay. Wala kayong ano nung middle na ano kuya yung ano lang manipis. Middle na manipis. Meron bang ganun? O para kuha yung mga ano manipis na isa lang manipis lang na kuha. Bihira na makatato ng malaki. Yung mga maliliit na beer. Gusto
ko yung mga timing talaga. Kung tulong yung uwi na sa napatok na siguro. So yung sa kamay dito mo gusto lagay? Dito. Saan ba din ang maganda dito, di ba? Naka-play. Ito lang. Hindi. Ang mas dito naman. Dito yung sa dito. Ito na. Sa dibdib ba? Ito, diba?
Sige lang ito. Ito liit. May dali, ma'am? Wait! Doon sa Utalipid, mayroon na talaga. Tapos, Ay. feedback ang... Iba naman kasi ang pagkain din. Deliver na sa labas. Sa breakfast, of meals, saging, gano'n ba? Pero minsan pag sa, pamalan di ba ka Friday, ang Wednesday kasi doon sa lata, itlog, wala yan rice, pag Friday, ganun din, pag chicken, maliliit na pag chicken. Ganyan ang kaliliit, hindi kasi tulad ng mga kaber. Makabubi yun sa pag-distract na nakita. Kasi yung ano kasi lagi nila pinapagla, baka daw tatakas ang mga itim. Dito. Yan na ang nag-ignite. Barbarata? Una sa dibdib. Oo. Mas yung maliit unahin natin. Sandal mo. Sige lang, taas mo. Sige, taas mo lang. Itaas ko, Dito. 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 gano'n. Even Okay na. Okay na tayo. Phone mo. Picturean natin. Camera. May timer. Ganda. Kinakabahan ako. Hindi pwede mo kapag ganito ni mga kamera. Nakakita. Hindi, mag-live ako. Kaya ang lago. Patay.
ingay. Ang cute naman kasi to, di ba? Malaki yung pangit din. Di ba, Jane? Mas Bakit naman Tawa lang, tawa. Tama lang, gusto ko rin. Sabi ko, Joanna, manood ka. Papatatlo ako. Ay, may viewers na ako. Berna. Hi, Bern. Patato ako, Bern. Madali lang to, Ben, no? Dali lang. Mas kamay pa. Hello, Bern. Balik ka dito. Tato tayo. Patato ka. Hindi sila nagkanta. Hindi ko alam, nanginginig ako o pita. Nilalamig. Din, yung una masakit talaga. Masakit. Dati ko kay Joanna, patato ka sunod. Masakit din, tingnan mo. Hindi pa nga ako doon noon. Tinatanong mo ako. Sino nag. Hello. Hindi pa tapos ngayon, nag-umpisa pa nga. Tapos kung kami nagkituloy na ganito. Umpisa pa lang ngayon. Kadarato lang bagramin. Hindi ka moderator ito. Hindi pa nga eh. Nag-aray na to.
Hindi masakit ugat ng langgam. Uy! Hindi pa. Dala kong adapter din. Charger. Battery bang pero ang wire sa yung saksak ko lang. Nalintan. Kaya na ano pa lang. Tapos na din oh. Tapos na. Sa kamay naman. Ang sumakit sa akin na rin. Gabi, hindi mo man Hindi ginalaw. siya, hindi ko pala siya sakit. Parang gatang ng langgam. Oh, Hindi ta din, hindi. Ako to. yung gano'n. Masakit eh. Parang ginalaw. Dito siya, hold siya. Oh. Sino? Yung ano. Ano yan. Ay, tuloy si Wina pupunta ng ano, sasakay sila ng dati. Sabi niya, nakabsit doon. Bakit? Kamay na naman. Hindi pa tapos. Sabi niya, magkano bayad? Alin ba maganda dito? Ano pa ba yun? Ganyan.
Jen. Kaya dapat ako. Ito, parang kung lahat mo na patakuin mo na lahat ng katawan mo. Pangit naman kasi lahat din, no? Ano dito, oh, ahas. Ano yan, anaconda? Hindi, depende kasi. Iba-iba naman kasi gusto. Yun yan, anaconda to, Rose, kasi Iba-iba ang gusto mo. Kasi ano, magpatato ka, be? Gusto mo magpatato? lamang. Hindi ako sa aircon. May lamig nga ako eh, nanginginig ako. Hindi ako nasasaktan, nanginginig ako sa lamig. Hindi ko sa aircon. Buti na lang may jacket. Tapos tato dito pa sa kamay. Ayan o. May roses pa akong tato. Kaya na. Sana na yun. Nag-aantay sa akin. Sa MOE? Saan nagantay sa'yo? Sa MOE? Magsabay kami sa last trip sa free bus. Pauwi naman. Anong oras ba kayo uwi? Ang last trip dyan is 5. 5? Hindi, sabay-sabay na tayo. Kasi ano din ako, Wait, di ba mag-iuwi ka ba? Asa mo dito malimit mo? ibig sabihin, di ba mag-MOE nga? MOE nga kayo. Alas 5 pa mangka kayo. Hindi, sabay-sabay na nga tayo. Pag-uwi. Kasi mag-alsapa din ako. Hindi ko na pinakulayan yung heart. Ah? Heart dito. Huwag mo ko Wala lang. Dito na. Kasi kulay ito dito. Nagkulay pa ng heart. Wala nga sakit eh. Tingnan mo yun sa akin. Pangalawa to. Hmm? Dapat dito. Hindi. Pangit dyan talaga maganda. Yan siya ngayon. Roses. Malamig ka, malamig nga. Naminig mo sa lamig. Matibay yung bracket na yan. Ako kasi nakaano pala yan. Ang galing naman. Mag-video may mga ano sa effect ganun. Tapos, Pili ka lang. okay. Start. Smile and chat. Pero diretso ka pa sa MOE, Jen. Ayan. Tanggalin. Ay, sige. Tanggalin mo.
tumatagisan. Ako hawak sa live mo. Ikaw magawa ko. Hindi, ako na mo dito. Meron sa top. Ano mo, i-back mo din. Walang live. Yung ano niya, meron sa tapos. Mas clear yung harapan. Doon sa isa ko. Yan kasi lugma na yun. Sa Pinas ko pa yung binigay. Basta ingat ka sa cellphone, diba? 6 years na din yan eh. Pinakauna-unahan. Ay, Sa hindi isim. pa ano ang battery? Oo, sa isa. Pinakaunahang latest yan doon. Diba? Pag hindi siya mag-open ang wifi, ano yan, matagal maglubat. Bilis naman siya maglubat eh. Tingnan mo. Hmm? Ano to? Ano ba? Kita. Kami yung ganun. Pwede yan. 3 yan.
sabi ni Joy, yung taga doon din sa kanila. Gusto mo ka lang. Ha? Yung tanan mga kuan, mga nasa company. Yung dalawa, ano na yun? Binili na daw, sabi ni Joy, yung dalawa. Yung dalawa, sumali daw. Kaya naging 7 kami. Sabi niya, okay lang basta yung pang-last ka. Oo, basta pang-last ako. Kasi akala ko hindi kasi kayo tutuloy nung sabi ko, sige na sumali ako, hindi na. Sabi niyo na, hindi na raw. Sige. Kasi di ba nung time na yun po, pabalik. Din nung bumalik ako sa accommodation, di ba bumalik ako Jen, 27, binuo pa nilang sahod ko. Sabi ko may conversation kami ni Sir, sabi ni Sir bayad ka, tapos kailangan bayaran ka ng buo. 15 pa sila, nag-umpisa na sa akin mag-chat. Isip na babalik na ako, hindi na ako bumalik ako 27 na. Cute yan, nasa yung kuan. Cute lang siya, hindi siya. Pinindot mo ba yun din? Ha? Gawas yan. Loris yata magpatato. Loris? Si Loris, hindi na kami nagkita yan na matagal na. Sing. 25. Anong? Sabi ko 3:30, hintayin mo ako.
Hindi mo inop kanina, ganun pa rin. Bumabalik. Kailan ko tumahanap ka? Yung sabi, Hindi ko alam kung oo, sige. paano ko Sabihin mo. hinayaan. Si Edian eh, friend ko. Nasa company pa yun, wala tayong pinanapan kayo ng long term, di ba? Dati si Gil Chris, umabot siya ng 2 months din, no? Maigit. Pero long term yung ano niya. Nintay ko nga ma-terminate ako para buo na yung sahod ko. Naghintay na kaya, yung WhatsApp kaya ako, kailan daw ko na ako mawalala. Hindi nga, may trabaho ko na ako, nandito pa ako sa accommodation. Hindi pa ako binigyan ng client ha, dapat bigyan na ako nila client, i-refuse ko. I-refuse ko talaga na, naghintay na si sir doon. Kasi ano nga, Mildred eh, nag-ano siya, nag-renew. Binigyan siya ng client, nakadalawang refuse, tinabint, Ma'am Jessica. Naghintay na lang siya ng bayad sa cancellation kasi hindi niya pinalamahan ng cancellation. Buti nga, lumaban siya sa Mori. Doon pa siya, naghintay pa Patulong doon. siya sa mura. Hindi, oo, nagpatulong siya. Oo. Ako, sabi niya, bakit ka na-terminate dala? Nakadalawang refuse ko, hindi ko kaya yung may aso, dalawang bata na maliliit. All around ka? Sige gani. Sabi niya sa akin, naku, dapat na talaga i-refuse mo yan. Tapos pangalawa daw, Abu Dhabi, magdalaga ng matanda. All around din siya, may ba yung mahirapan. Sabi ko, bakit ni-refuse ko yun din kasi ano, short term. Sabi ko, ayoko ng ano, short time. Nga, anong lahi yun din? Dito, ano man yun, Canadian. Parang vacationista. Sabi naman niya ano sa akin, Lauren, dapat pinasukan mo yan kay 1 week, mayroon ka na. Nang babalik na naman sa kumuyo, karay-karay ko na naman yung ano, malita. Kasi hindi na pwede doon mag-iwan sa ano, sa kampa, sa taga. Sa gabi kami. Oo, ang dami doon. Nakikita naglalakad nga kami, ang daming alimasag sa hapon eh. Mga hapon na yun, alas 5 na yata kami na naglakad eh. Sabi nga ni, ano sa akin ni Jen, ang tataba. Sabi nga, ang tataba din yung Di ba yung dinan natin mataba yun? May hindi rin mataba. Pero yung nakuha ni Jen doon sa ano, bye-bye, mataba daw. Sabi niya, ang taba. Binilang pa niya kung ilang kuha niya, 10. Yung una daw, naka 16 piraso siya. Masarap ang plano doon. Hindi ko yung sa amin, maliliit. Di ba wala ka, kunti lang nakuha mong malaki. Sabi ko siya, kaya siguro wala na yung dito kasi marami nanguha dito nung una. Nung nakita ko, may naguhukay doon tuwing ano siya, hunas.
Tapos nakakuha siya ng isda. Naku, anong ginawa mo sa isda? Ba't ka nakakuha? Kami hindi nakakuha. Sabi niya na, Bill, lumapit man yun, Bill. Nilambat ko lang. Ano yung gamit niya na lambat? Yeah, tapos nilaban niya pagkatapos. Madali naman matulog kasi mainit. Saan siya nakabili ko lambo? Sa ano daw? Dito daw. Sa tuwa. Nylon kasi dapat ang ano kung huli tayo. Yung sayo naman kasi, naku, lulusot lang ang mga isda. Dito lusot lang yun para naman kasi. Alam ko ba, expert pa rin kung managat. So, si Jane, yung kulambo niya nasa. Kunin ko yung kulambo kasi ang dami daw tumatalon man talaga ang mga isda doon. Ang lagay daw niya yung kulambo, nakahuli. Lokal kasi yung amo niya. Ang arte daw yung ano, amo nila. Kasi ang laki pa ng isda na huli nila, 2 piraso. So, ang kampuan. Oo, nanghingi sila ng malunggay doon sa kailan ni Rose sa Katanglad. Ako may tinanim ako doon, nabuhay na siguro yun. Tinanim ko yung malunggay sa Katanglad. Kasi ang gardener naman doon, nagbibilib yun eh. Doon ko inano sa hindi mainit. Pag pulod pala, matagal, no? Yung 2 season. Yung kati parado. Hindi, walain mo nga yung AKSB. Hindi na ngayon, hindi ko na kapili. Adi ng hapin. Hindi ko na kapili.
Jay, ano men? Bag. Doctor? Medium. Hindi ako. Maligit. Ano? Red. Masakit pala dito sa kamay mo. Parang yung kami, niwa eh. Petros. Hindi ko lang nasaktan. Bigay din ako isang pin na isa. Finish na. Nangalay ka na ba? Kunin na mong yate yung ano. Palit ko pinig. Pigyan mo nga yate yung Tapos parang na? Jay. Anong ginawa mo dito? Ba't ganyan yung ano? Finish. I-off na natin yun. Baka lubat ako. Lojin, 17 na siya, Ben. Ilang oras dyan natapos? May oras yan eh.
Inay,